Today po, tuturuan ko po kayong magtanim ng onion sprouts or scallions. Ting! Ay, mali! Kangkong pala to. Isa pa. Ting! Onion sprouts or scallions. Ito po ang tatanim natin. Ito po ang mga kailangan natin. Potting mix, 2 glasses of water, paper egg tray, 2 paper egg tray, good scissors, plastic bag, syempre, ang onion. May white tsaka red. Konting paalala lang po, gagamit po tayo ng scissors sa gagawin po natin. Para iwas po sa disgrasya, pwede naman po tayo magpatulong kay mommy or daddy. Simulan na po natin. Ang una po natin gagawin ay lalagay po natin ang paper egg tray dito po sa plastic bag. Tapos po, ilalagay po natin yung may plastic paper egg tray dito po sa baba. Ngayon po, lalagyan po natin ng konting potting mix ang bawat butas ng paper egg tray. After po, lalagyan po natin ng tubig kada butas. Isa-isa po natin gugupitin ang dulo ng onion. Tada! Ganito lang po kadali. Lagay lang po natin siya sa lilim or sa shaded area. And within 1 week, makikita po natin ang resulta. Abang na po sa next vlog, ang naging resulta na ginawa natin today. Huwag na pong kakalimutan maghugas ng kamay. Pagkatapos, ako po si Lance, ang inyong batang hardinero. Sa susunod ulit.